Mga tanggapan sa munisipyo ng Nagcarlan, Laguna, nagmistulang horror house. Silipin yan sa report ni Andrew Bernardo. Animoy sementeryo, pero harapan ito ng munisipyo ng bayan ng Nagcarlan sa probinsya ng Laguna. But wait, there's more. Dahil pagpasok sa loob ng pasilidad, tatambad ang katatakutang hindi gugustuhing makita. Gaya ng kaluluwang lumilipad, white lady, manananggal, putol na katawan ng tao, nicho, at may tao pang nakabigting patiwarik. Makatindig balahibo ang nagaganap na seremonya ng isang kulto. Agaw pansin naman ang mga nakasabit na bungo sa mayor's office at ang mga lapidang nakapaskil kung saan nakalagay ang araw ng kapanganakan at kamatayan ng bawat empleyado. Ang residenteng si Chris, nakukuha lang ng medical assistance sa munisipyo. Ikinagulat ang mga nakita. Sumasabay din naman sa sa Halloween Ang Lodipin at saka Losartan, baka ako'y atakihin. Si Shane na mula pa sa Batangas, first time raw makakita ng mga ganitong disenyo sa loob ng isang munisipyo. So dito lang na-amaze ako kaya marami akong selfie kanina tsaka mga picture kasi sabi ko parang ito lang yung napuntahan ko na munisipyo na talagang yung design nila, yung decoration nila, talagang wini-welcome na yung Halloween. Kahit aminadong takot ang baguhang empleyado na si Keril, masaya naman siya dahil agaw pansin ang kanilang munisipyo. Habang nagagawa pa rin naman po namin yung mga trabaho po namin. Masaya po yung mga tao po dito sa munisipyo kasi proud po. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Nagcarlan, nasa 28 tanggapan gaya ng Health Unit, Tourism at Budget Office ang binihisa ng nakakatakot na disenyo, bahagi ng paggunita sa undas. While delivering public service to people, pero sana magkaroon ba ng pagkakataon din naman na maipakita yung kanilang artistic side. Natatakot na kami. Hindi lang empleyado yung nag-enjoy. Pag merong dumadating ng mga tao na kailangan nating serbisyuhan, natutuwa din sila dahil nagkakaroon sila ng experience na may ganitong kultura na din. Actually, yun talaga yung goal natin. This is cultural promotion. Para naman maging masaya naman kahit paano. At saka never ata nagkagawa dito ng ganitong event. Kaya siguro masaya. Ang mga materyales, binili gamit ang 1,000 pisong halaga ng kapital bawat tanggapan. Bali ang materials na ginamit po namin dito sa setup namin is mostly recycled, then yung iba po is binili namin upang ma-achieve po yung target naming tema ng Halloween Pod Contest design. Kami na lang po nagbuo ng overall figure ng item. Aminado ang empleyadong si Marcelino na kung minsan ay natatakot na sila pero nangingibabaw ang saya lalo na't nagkaroon sila ng mahabang oras para magbanding habang nagdi-design. Halos naman po kami dito sa opisina ng Vice Mayor's Office para magkakapatid po. So may joke po, meron Ngayon po, minsan nagkakatakutan na rin po na nadadala po kami ng aming ginagawa. Masaya naman po kahit wala naman pong problema sa akin lahat. Ngayong araw, hahatulan ng mga hurado ang bawat disenyo at ang mapipiling pinakamaganda ay tatanggap ng gantimpala mula sa lokal na pamahalaan. Sa kabila naman ng nakakatakot na disenyo, sa likod nito, ang patunay ng pagiging malikhain ng bawat Nagcarlanin. Kasama si J.R. Manjares, Andrew Bernardo, Balitang Southern, Tagalog.